Positibo ang isinagawang bypass operation ng mga tauhan ng Station 2 ng Naga City Police Office pasado alas 10 ng gabi nitong Lunes, July 28 sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Ang suspect, 20 anyos na kinilala sa pangalang Kim, estudyante at residente ng Sonto, San Antonio, Pili, Camarines Sur. Nagkaroon po tayo ng positive bypass operation kagabi dyan sa may Villa Virginia Subdivision, Concepcion Pequeña, Naga City. Meron po tayong estudyanteng na aresto na nakuhanan natin po siya ng isang pack ng hininalaang marijuana. Maliban sa marijuana, ikinabahala din ng mga otoridad at ng punong barangay na nagsilbing insulating witness sa operasyon matapos mabili din sa kanya ang isang vape device na may lamang marijuana oil o juice. Inaalam pa kung saan ang source ng suspect ng marijuana at vape juice na marijuana flavored. Nahuli natin na may dala-dala pong isang bag na shabu and marijuana pala po. Sorry, marijuana po. Tapos yung vape po na ang flavor po is marijuana. Nakuhanan po natin siya ng vape and yung marijuana juice nga po, yung oil din na ngayon nga po yun yung tinututukan natin dahil may mga nakuha nga po tayong information na talamak na daw po yung marijuana juice or oil po dito sa Naga. Street level individual o baguhan pa lamang sa pagtutulak ng droga ang suspect. Sa mga wag na po kayong mag-try dito sa Concepcion Pequeña dahil lagi po kaming nakaantabay and lagi po kaming mahigpit po ang aming patakaran when it comes sa droga. So ayaw po namin yan and pati ang mga kapupulisan po natin, grabe po ang kooperasyon dito sa Concepcion Pequeña. Actually po, nung barangay coordination ko pa lang po talaga, sabi na po talaga ni Kapitan Mendoza na gusto niya daw po parating may buy-bust operation, lalo na sa lugar niya. And siya po talaga is nagvo-volunteer na siya ang maging mandatory witness. Kaya sobrang pasalamat po ako kasi ramdam na ramdam po natin yung suporta ng barangay. Kasi minsan po, never pa po akong nakapag-buy-bust operation na ang mandatory witness is yung barangay captain mismo. Nasa kustodiya na ng Naga City Police Station 2 ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Jan Amador, CSN.